Yan. First touch natin sa 2025. Ito. Tinanggal ko na yan. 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 Star Mines 4-inch. Previously Mercado Fireworks. Kaya dito Chicago yung Fire Planet, Chicago ulit. Kasi ito 100 shot silver whistling. Nakaapat pa Mercado Fireworks. Sunod ito siya pa. Ito titignan natin yung mga natira ko last year. Yan yung mga hindi ko nagamit kasi madami na eh. So yun, check natin yung mga natira natin last year. Ito yung mga nabili na stock natin. Yun, meron tayong ulit na Fire Planet Denver. Fire Planet ulit Denver. Ito plastic ba? Ito Denver din. Fire Planet. Dalawang Chicago, tatlong Denver. LF. Yan. Orbit Jet. Solid to 25 shots. Tapos Star Mines 4-inch. Kasi natin lumot ko na kung anong effects ito. Yan, dalawa. Ang hirap ang video ako nag-ano unbox. Ito lang yan, multitasking tayo. Yung tatlong red. Ito naman yung bago na bagong packaging ng Star Mines Blue Peony. Yan, itong Blue Peony. Yung ano ibang araw pa lang bubuksan yung mga tira. Ito na muna yung first touch natin. Balik ka dyan oh. Nauna yung bagong touch bago sa luma. Ito brocade. Yan, solid tayo ngayon. Tatlong nagkamit itong brocade ito eh. Tama nga, tatlong brocade. Star Mines Fireworks. Sana makakuha tayo ng brocade to white kasi maganda rin yun eh. Naputol. Thanks for watching.